Bridge lang yun, pero yung neck talaga yun. Both pickups. Patay. Pili ko sabog na yun sa speak dyan. Ha? Tsaka kahit mini siya, hindi siya nabubuhol-buhol eh, no? Hindi siya yung sa pero brato. Yung sa string. Yung strings mo. Tsaka yung B niya hindi flat. Bakit na paano mag-convert? Yung B, yung ganda. So hindi na kino-convert pa rin yung strings. Hindi. May 5 talaga tayo. Bibigyan ko niya. Remind mo mamaya bigyan. Custom set. Pang 5th lang. Yung 4, yung stainless na 50. 50.